isang dinig. Forever, forever, family is forever. Forever, forever, family is forever. Kung kailan pinakamadilim ang akala ay mas nalilim kaano Jingle all the way. Pasa mo to number 5. Number 5, shake, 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 shake. Pasa mo to number 2. Number 2, 8, 8. Tayo'y mag-8, 8. Uy, ano din guys? 8, 8. 8, 8. 8, 8. Papasa mo to number 6. Number 6, dribble the ball, dribble the ball, shoot the ball. Okay, sa na bola. Osa bola? Red team ang 2 points. Osa kanta na. Kanta lagi. Kanta. Pasa mo to number 3. Number 3, shake, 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 shake. Pasa mo to number 4. Number 4, dribble the ball, shoot the ball. Okay. Yellow team. Okay. Number 5, shake, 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 shake. Pasa mo to number 3. Number 3, dribble the ball, dribble the ball. Pasa mo to number 1. Number 1, jump, jump, jump. Jump, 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 shoot the ball! Oh, kasi gina? Red team! Hoy, dapat diri! Gawin sa mga uy! Gawin sa mga uy! Buton! Dili! Ang mabili na wala! Buto ang pala may mudaon! Buto ha! Alala! Okay! Buha na lang! Buha na lang! Buha na lang! Buha na lang! Uy, naapa! Buto ninyo ba? Uy, naapa! Apil pa rin nyo ka. Nangurot ka mga buto na. Okay, just you guys. Okay. Ala, nasa kanti, talikod doon. Ala, hindi na kayo pagkiyo. Isaan yung pagkiyo. Anong ginagawa yan? Ala, nangiyasa ka. Ay, kahit alam pala, dibutang natin si Molikod. Tuwan! Ang ibang pala, dibutang. Ay, Jesus. Hey, no. Nanayang sa mong body, oy. Ay, 7! Uy, kadang ka 7. Isa mag yung 7. Ah, 7. Sunod! Number 10! Number 10. Sunod! Number 5! Abaga! Ayun! Mana pa misigit mo lang pagkain. Ulo! Abaga! Bitilya! Okay. So, sampol pa to. Sampol ba to siya? So, ibalik sa Bitilya. Kung kinsay makakuha sa Bitilya, okay, siya mo yung daw. Okay? So, ato sa niya ang Bitilya. Inspirita sa Bitilya palihog. Oh, dito yung giling mo ng Bitilya. Ay! Ulo! Abaga! Diri ato pang lagi puro-puroy! Ah, diri ka paminaw! Oh! Ay, Ayan! Sige! Abaga! Tiel! Pulo! Bitilya! Okay! Dapat isara ka doon ang nakahawid sa Bitilya! Kato nakadaog nakahawid sa Bitilya doon diri! Ang nakahawid sa Bitilya doon diri.
Ang naay botilya na dulure. Out na ka. Ang wala nakahawid sa botilya, out na. Okay. So, pila trabok kanina?